mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat sa RTN. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pangako sa pag-iingat buhay. Iniibig ko ang aking pamilya. Sila ang rason ng aking paghahanap buhay. Kaya hindi ako magiging pabaya. At sa aking pagbabalik trabaho, Iingatan ko ang aking sarili. Magsusuot ng mask. maghuhugas lagi ng kamay. Pananatilihin ang distansya sa ibang tao. Ito ang ambag ko. Para sa sarili, Para sa pamilya. para sa bayan. Para sa ating bukas. Ingat buhay para sa hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Mask, hugas, iwas. Alis na ako. Ang face mask at shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government.
She moved in next door to me, and she showed me her world. What a neighbor, thanks for the favor. She's a very sexy girl. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Uyan na ang handog pasasalamat kan Caso Reco 3 monthly paraffle promo. Madali lang ang mechanics para makabali ang gabos na konsumidores na mabayad kan sa indang bulanan na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalifikado na makaiba sa electronics paraffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Caso Reco Facebook page. Tarakulang premyo ang naghahalang. Abangan, abangan.